Nagsisimula nang dimilim ng semang ambu, lasing na lasing, ay pasiray-siray na pimasok sa bahay. Si Aling Ising, asawa niya, ay labis na naimot sa nakikita. Hindi ito ang inang pagkakataon na imiwi sa Mang Ambu sa kanitong kalakayan. Nakita ni Mang Ambu na nakatayo ang kanayang asawa sa harap ng pintuan at nakatingin sa kanaya, kaya't nakalit siya. Nakita mo nun hang imiwi ang asawa mo, nakatitak ka pa rin diyan. Bakit hindi mo pa inihanda ang hapinan? Nang marinig ito ni Aling Ising, tahimik siyang imalis at pimasok sa bahay. Nakatanga siya sa kisina kasama si Junior ang kanilang bensong anak para ihanda ang hapinan. Nang imipo na sila sa mesa, biglang napansin ni Mang Ambu ang isang bahay at nagtanong ng malakas, nasan si Nina? Bakit hindi pa siya imiwi? Pumunta siya sa bahayng kaibigan niya para mag-aral. Imalis ka ng mocha kanina kaya hindi niya nasabi sa iyo, sagot ni Aling Ising. Nang marinig ito ni Mang Ambu, nakalit siya at patabok na inilapak ang kanang plato. Baba, kung saan-saan nakpipinta hang sa kanitong oras. Anong mapapala niya sa sobrang pakaro? Hindi pa natatapos ni Mang Ambu ang kanang sinasabi nang marinig nila ang tinuhong bisikleta ni Nina sa labas. Ipinark niya ang bisikleta sa bakiran at pakpasok niya sa bahay. Nakita niya ang pilang-pila na mukhang kanang ama. Hindi niya alam kung daw ba sa alak o halit. Natakot si Nina at nanghang-hinag na nagsabi, po, nandito na po ako. Galing po ako sa pakaro. Anong klaseng pakaro at ngayon ko lang imiwi? Malapit na po kasi ang pagsisilit kaya nakipag-raubstiday po ako sa kaibigan ko. Nang marinig ito ni Mang Ambu, ibinato niya ang plato na hawak niya papunta kay Nina. Sa kabitihang palat, nakailak si Nina, kung hindi ay tatama sana sa kanaya ang plato. Halit na halit niyang sinabi, baba ka, anong mapapala mo sa sobrang pakaro? Nag-aral ka na nga, hindi ka pa marinong imiwi sa tamang oras. Ngayon babalin ko ang habito mo para hindi ka na makalabas pa. Pagkasabi nito, kinuha niya ang kanayang tabako at mabilis na tinango si Nina at pinakpapalo ito. Nang makita ito ni Aling Ising, tumakbo siya para pigilan ang kanayang asawa, hinawakan niya ang braso nito at imiyak na nakmakawa, parang awa muna. Baka mapatay mo ang bata. Alam na niyang nakamali siya, patawarin mo na siya. Tay. Hiwak niyo na pong saktan si ate, imiyak ding nakmakawa si Junior nang makita niyang sinasaktan ang kanayang kapatid. Nasasaktan si Nina at imiyak at nakakahilo sa loob ng bahay. Sa pintong ito, si Ariel, ang panganay na anak ng mag-asawa, ay imiwihaling sa trabaho. Pagpasok niya sa bakiran, nakita niya ang kanayang ama na sinasaktan ang kanayang kapatid. Mabilis na inahав ni Ariel ang tabako sa kamayang kanayang ama, ibinato ito sa lipa, at itinilak ang kanayang ama palayo, dahilan para matimba sa Mang Ambu. Nagtanong si Ariel, anong hanawa ni Nina at sinasaktan mo siya ng kanayan? Kunti na lang, may mapapatay ko na. Bastos kang bata ka, nahawa mo pang itilak ang ama mo. Anak ko kahit patayin ko siya, wala kang pakialam, sagot ni Mang Ambu habang tumatayo. Nang marinig ni Ariel ang bastos na sinabing kanayang ama, nakalit siya at sumagot, tingnan mo nga ang sarili mo, tingnan mo ba karapat-dapat kang mahang ama? Araw-araw ka na lang lasing, may nahawa ka na ba para sa pamilyang ito? Karapat-dapat ka pa bang mahang ama namin? Anak ako. Kahit anong mangyari ako pa rin ang ama niyo, sagot ni Mang Ambu. Nang marinig ito ni Ariel, labis siyang nakalit at sasakot pa sana nang tumakit na si Aling Ising sa kanilang dalawa at nagsabi, tama na. Parang awa niyo na. Habi na hindi niyo ba papatilihan ang kapitbahay? Ambu, pimasok ka na sa loob at matilok. Ariel, bawasan mo ang pagsasalita, lasing ang tatay mo, hiwak mo ng patilan. Nang marinig ito ni Aling Ising, natapos ang pagtatalong dalawa. Halit na pimasok si Mang Ambu sa kwarto, habang nilapitan ni Ariel ang kanayang kapatid para tingnan ang hasuhat nito. Kinamahan, mukhang imalis si Mang Ambu. Imalis siya habang tulog po ang lahat sa pamilya. Sanay na rito ang buong pamilya ni Ariel. Madalas niyang itanong sa sarili kung bakit kailangan pang imalis ng mukhang kanayang ama kung ang hinahawa lang naman nito ay makhlasang. Kinapinan, habang abala si Ariel sa pakapasang palay para sa iba, at pawis na pawis siya sa kanayang suot na kilaybro na damit, biglang dumating si Mang Berting, ang kanilang kapitbahay, at himahangos na nagsabi, Ariel, may nangyari. Anong nangyari, Mang Berting? Nalasing ang tatay mo at natimba sa dilong kalsada.
Bilisan mo baka lasing na lasing ein. Akala kuking anong malaking problema. Ganaan naman palagi en pagkatapos maglasing, hayan mo na lang siyang nakaighadian. Hindi pwede ein. Pintahan mo at tingnan mo ang kalagayan tatay mo baka mapas mo ein. Nang marinig ito ni Mang Berting, palang nakawa si Ariel kundi itigil ang kanayang ginagawa at pintahan ang kanayang ama sa dilong kalsada. Pagdating niya roon, nakita niya ang maraming tao na nakatayo malapit doon at naktutirian kay Mang Ambo na nakaiga sa may kawayanan. May isang nakapansin sa kanaya at naksabi, "Imalis kayo diyan, papasukin niyo si Ariel para bihotin ang tatay niya." Limayo ang hataw at pinapasok siya. Tinilanghan nila siyang bihotin ang kanayang ama. Nakpasalamat si Ariel sa lahat at iniwi si Mang Ambo. Pagkalis niya, naksumilang mag-isap-isap ang hatsismusa sa kanilang lugar. May isa na naksabi, ang Ambo noon, araw-araw na lang naklalasing, pagkatapos maglasing, natutulog sa kalsada, laki na lang si Ariel ang nakpipinta para ihatid siya pauwi. Korek. Kawawa naman ang mga anak at asawa niya. Ang kakamit na may halaga sa bahay, ipinakbibili para lang may pambiling alak, hindi ko alam kung ilang lihano ang iniyak ni isang hobby-hobby. Laking ganito ang isapan kapag nakikita nilang lasing sa Mang Ambo sa doon. Sa bawat pagkakataon, humahaba ang mga tao sa kanilang lugar ng kwento. Laking nasa gitna ng isapan ang pamilya ni Mang Ambo. Samantala, naiwina ni Ariel ang kanayang ama. Inilapak niya ang kanayang ama sa kama at tiningnan ito ng may pagkami. Nang marinig ni Aling Ising ang ingay, tumakbo siya mula sa kusina at nakita ang kanayang asawa na walang malay sa kama at nakalalang nagtanong sa kanayang anak, "Anong nangyari sa tatay mo? Anong nangyari po?" Naklasing na naman at natilok sa doon, kinailangan ko pa siyang bihotin pauwi. Hindi naman ito ang inang pagkakataon, bakit ka po nakalala? Hindi ko na talaga alam kung hanggang kailan ko pa siya matitis. Hindi talaga niya kayang tigilan ang paglalasing. Hindi na sumagot si Ariel sa kanayang ina at limabas na lang. Imipo si Aling Ising at tiningnan ang kanayang asawa sa kama at pagkatapos ay timayo at imalis. Ilang sandali po bumalik si Aling Ising sa kwarto na may dalang palanghanang malihamham na tibak. Dahan-dahan niyang pininasan ang pitik na dimikit sa katawan kanayang asawa. Tiningnan niya ang kanayang asawa nang may paktirisa at naksumilang bumalik sa kanayang isipan ang kaalalang nakaraan. Noon bata pa sa Mang Ambo, hindi siya lasing hutulatin ngayon. Siya ay isang lalaking malakas matiyaga at masipag magtrabaho para kimitang pera. Noon si Aling Ising ay kilala bilang pinakamakandang bobo sa kanilang lugar. Maraming mayamang lalaki ang naktangkang ligawan siya pero tinanggihan niya silang lahat dahil noon ay nabahani na siya sa isang lalaking mabait at matiyaga tulad ni Mang Ambo. Nang ipagtapat ni Mang Ambo ang kanayang pag-ibig, hindi nakatibili si Aling Ising na sumagot ng uwa. Pagkatapos nilang magpakasal, naranasan nila ang pinakamasayang panahon, sinilang nila ang kanilang panghanay na anak na si Ariel at sumunod sina Nena at Junior. Nakpako lang ang pag-ikali ni Mang Ambo nang kaya niya ang iba sa pagtatanim mga pinungkaway na namamanga. Sa simila, mahanda ang takbong negosyo dahilan para imangkat ang ekonomiya ng kanilang pamilya. Pero nang dumating ang pandemya, napektihan ang ekonomiya ng buong bansa at dahil dito nalihi sa Mang Ambo at kinailangan nilang ipakbili ang kanilang mga taniman para makabayad ng itang. Mila noon dahil sa pagkabakot, natakbihan niya ang alak para makalimitan ang kanayang problema. Nang malala ni Aling Ising ang hananghari noon, hindi niya napigilan ang kanayang haliha. Hindi niya alam kung kailan babalik ang kanayang asawa sa pagkakanghalifing kanilang pamilya tulad ng dati. Kinabukasan, nakising sa Mang Ambo na masakit ang ilo. Kayang nakahalian, nakmadali siyang makbihis at limabas, pero pagdating niya sa pintuan, tinawag siya ni Aling Ising, "Ambo. Hindi ka pa kimakang almusal, saan ka pupunta?" "Hindi ako kakan, kayo na lang mga anak mo ang kimain." Nang marinig ito ni Aling Ising, hindi siya nasiyahan at naglakad papalapit sa kanayang asawa at nagtanong, "Anong ginagawa mo at maaga kang imalis? Hindi pa bigas ang mga iniman ganitong oras. Anong iniman ang pinagsasabi mo? Hindi mo alam ang mga bahay-bahay, baba ka lang, gawin mo na lang ang trabaho mo." Pagkasabi nito, tumalikod siya at imalis. Tiningnan ni Aling Ising ang kanayang asawa nang may pagkayamot. Hindi alam kung saan nakpunta sa Mang Ambo pero kinahapinan ay imiwi siya na halit ang maka.
Itu ang isa samha pambihirang pagkakataon na imibisiya ng moha at hindi lasing. Nang makita ni Aling Ising na imiwi ng moha ang kanayang asawa at hindi lasing, tiwang-tiwa siya at nahimiting limapit sa kanayang asawa at naksabi, ang aha mo imiwin ngayon na kay vinobo si Nina. Hindi pinansin ni Mang Ambu ang tanong kanayang asawa at naktanong isang bahay na walang kahnayan. Labas na nachtaka si Aling Ising sa tanong kanayang asawa pero sumagot pa rin siya, hindi pa imiwi si Nina, sinabi niya na kailangan niyang maktakal sa paralan para humawang isang bahay. Nang marinig ito ni Mang Ambu, lalo siyang nakalit at simakaf, anong paralan ang pinagsasabi mo? Nakita ko siyang nakasakay sa muwetang kang sino at nakayakap ng maikbit habang nakmamaniw sa bayan. Naktatrabaho ng husto ang hamaklang para pak-aralan sila pero ang inotipak lang ay makipag-boyfriend. Nakilat si Aling Ising nang marinig ito, hindi siya makapaniwala sa kanayang narinig. Pagkatapos ng ilang sandali naktanong siya sa kanayang asawa, sigurado ka bang hindi ka nakakamali? Anong ginagawa mo sa bayan? May ginagawa ako, bakit mo tinatanong? Akala mo ba pati ba naman ang anak ko, pagtatakpan ko pa? Nang marinig ni Aling Ising ang sigaw ng kanayang asawa, hindi na siya nagsalita. Kinapinan, nakantay sa Mang Ambu sa harap ng pintuan, hanggang sa dimilim na baho imiwi si Nina. Pagkawing kanayang anak, simeryoso ang maka ni Mang Ambu at naktanong, saan ka galing at ngayon ka lang imiwi? Nagtakal po ako sa paralan para mag-ensayo, dahil malapit na po kasi ang hahanaping schoolfire. Pagkarinig ng kanayang anak, simakaf sa Mang Ambu, nagsisinungaling ka. May boyfriend ka na, no? Nakita kitang nakasakay sa motor kanina sa bayan. Hindi makasagot si Nina. Lalo pang nakalit sa Mang Ambu, itiniro niya ang mukha nito at nagsabi, pinapahirapan kayong makamahalang niyo para mapag-aral kayo, tapos ngayon makikipaglandian lang kayo. Kung gusto mong makipaglandian, timahal ka na sa pag-aral at mag-asawa ka na lang. Nang marinig ni Nina ang sinabing kanayang ama, sumagot siya, nag-aral pa rin naman ako kahit may boyfriend ako, hindi naman nakakapekto ang pag-ibig sa pag-aral ko, hiwag ka nang mukhang makalima. Ang galing mong sumagot. Ngayon papatayin kita dahil sumasagot-sagot ka pa sa makilang mo. Pagkasabi nito, kinuha niya ang mahabang baston na nakasandal sa sulok ng bahay at hinampas si Nina. Nasasaktan si Nina pero pinanindigan pa rin niya ang kanayang sinabi. Nang makita ni Aling Ising na sinasaktan ang kanayang anak, tumakbo siya para pigilan ito. Tama na, mahal, parang awa mo na, hiwag mo nang saktan ang anak mo, alam na niyang nakamali siya. Imalis ka diyan para matirian ko siya, dahil sa pagtatakit mo kaya siya nakanghanan. Taman ka na ang bata kapag masama ang ikali, sa nanay nakmana, patiloy pa rin ni Mang Ambu na hampasin si Nina. Nang marinig ni Ariel ang enghay, tumakbo siya mila sa kanayang kwarto at nakita ang kanayang ama na sinasaktan ang kanayang kapatid, kaya nilapitan niya ang kanayang ama at hinawakan ito sa kamay at naktanong, anong hinawa niya at sinasaktan mo siya ng kanayan? Noong nakaraan, sinaktan mo rin siya dahil lasing ka, tapos ngayon sinasaktan mo pa rin siya kahit na hindi ka lasing, bakit? Imalis ka diyan, masama ang ikaling kapatid mo, hindi ba ako pwedeng maktiro dahil ako ang ama niya? Malaki na siya at baba pa, baka makapasa-pasa siya, paano na siya makakalabas ng bahay? Nang marinig ni Mang Ambu ang sinabing kanayang anak, timahal siya sa pagsasaktan kay Nina. Ibinato niya ang baston sa bakiran at tumalikot at halit na imalis. Mabilisang limapit si Ariel at si Aling Ising para tingnan ang kanayang kasihat. Nakita ni Nina ang pag-alalang kanayang ina at kaya pero hindi niya ito pinansin, tumalikot siya at pimasok. Kinakabihan, pinuntahan ni Aling Ising ang kanayang anak para makusap. Gusto niyang tingnan ang kanayang kasihat at gusto niyang malaman kung sino ang lalaking kasama niya kanina. Pagpasok niya, abala pa rin si Nina sa kanayang pag-aral. Nina, nag-aral ka pa rin ba? Opo, may kailangan po ba kayo? Imipo si Aling Ising sa maliit na kamang kanayang anak at nagsimilang magsalita ng mahinaon, masakit pa ba ang katawan mo dahil sinaktan kong tatay mo kanina? Opo, medayo ukay na po ako. Sa susunod, hindi na po ako sasagot pag may sinasabi sa tatay, para hindi na po ako masaktan. Mabitik ang hanan. Matagal na nanahimik ang makina, nagsalita si Aling Ising, sino ang kasama mo kanina? Kaibigan ko lang po. Nang banggitin niya ang pangalan nito, agad na namila ang mukha ni Nina.
Nang makita ni Aling Ising ang reaksyon kanayang anak, nagsalita siya, lihim mo na lang talaga kay nanay. Sa tingin ko pa lang, alam ko na agad. Sino ba siya? Siya po si Lito, mas matanda po siya sa akin 2 taon. Nakilala ko po siya sa pamamagitan ng kaibigan ko. Dahil nakbibigas ng kanayang piso ang kanayang anak, nagsimula na rin si Aling Ising na makbayo sa kanaya. Alam ko na sa edad niyong makababata, mahirap iwasan ang pahanga sa ibang kasarian. Pero nasa grade 12 ka na at malapit ka ng makuliho, gawin mo ang lahat para hindi mapigtihan ang pag-aaral mo. Sige po, nanay. Matagal na nakisap ang makina at karamihan sa kanila ay payo ni Aling Ising sa kanayang anak. Masinirin din si Nina. Dahil baba si Nina, mas komportable siyang magsalita sa kanayang ina, dahil baba din si Aling Ising at madali niyang mainawan ang kanayang nararamdaman. Kinabukasan, hindi na imalis sa mga ambo ng moha, hanggang sa nakahanda na si Nina na pimasok sa paralan, hindi pa rin siya lumalabas ng bahay. Nang makita niyang makahanda na si Nina para pimasok, nagsalita siya, Nina, iwanan mo ang bisikleta mo, hindi mo kailangan gamitin ayan. Pero po kung hindi ako makbibisikleta, paano po ako makakapenta sa paralan? Nakpakisap ako kay Tessie, ang anak ni Mang Berting, para sumabay ko sa kanaya. Milon ngayon, sasabay ka na sa kanaya tivang imaha at ihatid ka niya pauwi. Nang marinig ito ni Nina, agad na nakpakitang pakayamot ang kanayang maka. Naktabok siya at naksabi kay Mang Ambo, malaki na po ako, kaya ko na pong pimasok makisa. Bakit niyo po ako pinapasento at parang bota na lang po? Para hindi ka na magsinungaling at humala kasama ang boyfriend mo. Mas maganda kang sumabay ko kay Tessie, may makakausap ko sa doon. Pagkatapos nito, itiniro ilit ni Mang Ambo ang mukha ni Nina at nagsabi, kung hindi ka papayag, titigil ka sa pag-aaral at ipagkakasal na kita. Nang marinig ang sinabi ni Mang Ambo, narinig na nila ang tinuhong bisikleta sa labas. Nang marinig ni Aling Ising ang tinuh, nagsalita siya kay Nina, nandiyan na ata ang anak ni Mang Berting, bilisan mo para hindi ko malata. Bagamat nakakalit si Nina, wala siyang nakawakandasandan ang sinabing kanayang ina. Patuloy na limipas ang mga sa pamilya ni Mang Ambo, madalas pa rin siyang makinom at imiwi na lasing. Nahinat ngayon, hindi nakita ni Aling Ising na imalis ang kanayang asawa ng moha, nakaiha lang sa Mang Ambo sa koma at nahirap. Nakalala siya at limapit sa kaniyang asawa at nagtanong, anong nangyari sa iyo? Saan ka masakit at nakaiha ka lang diyan? Masakit ang tiyan ko sa hirudal sa ulker ko. Nang marinig ito ni Aling Ising, lalo siyang nakalala at nagsabi, masakit ang tiyan mo. Masakit bang sobra? Tawagan ko na si Ariel para dalhin ka sa ospital. Hindi na kailangan sa hiro sandali lang to. Bagamat sinabi ni Mang Ambo ito, nakpimilit pa rin si Aling Ising na dalhin siya ni Ariel sa ospital. Sa ospital, ipinarehistro ni Ariel ang kanayang ama para sa general check-up. Nang dumating na sa endoscopy, gusto sanang pimasok ni Ariel kasama ang kanayang ama pero hinarang siya ni Mang Ambo at nagsabi, mahantay ka na lang sa labas kaya ko na tumakisa. Sigurado ka ba? Tatay mo ako, hindi naman ako bata para hindi ko tukayanin. Pagkasabi nito, pimasok na si Mang Ambo habang naghihintay si Ariel sa labas. Sa loob, tinignan isang doktor ang kanayang resulta at imiling at nagsabi, hindi maganda ang iyong karamdaman, noong nakpatingin ka dito noong nakaraan, pinayahan ka na namin na makpa-ospital para malinasan agad, bakit hindi ka suminot? Pasensya na po doktor, may mga dahilan lang po ako. Hindi ko maintindihan kung bakit hindi ka nakalala sa kalisihan mo. San ngayon, kahit anong kamot, hindi ka na matutulungan. Hanap po ako katagal. Sa madalas, hindi lalampas ang 6 na buwan pero depende pa rin ayon sa iyong kahistihan at pag-isip. Kung pananatilihin mo ang iyong komadong pag-isip, malay mo malalampasan mo po ang karamdaman. Sige po, naintindihan ko. Pagkatapos niyang makpalam sa doktor, lumabas na si Mang Ambo. Nang makita siya ni Ariel, lumapit agad siya at nagtanong, anong sinabing doktor? Bakit ang tagal niyo doon? May ulcer lang ako o lang ang nanay mo kaya pinapinta niya ako dito para makastos lang. Hiwag mong malitan ang sakit mo kaya ka nakaka-ulcer kasi inom ka ng inom, hiwag ka ng iminom ang alak, hindi ay nakakabiti. Uwana, palit-ilit ka kayang nanay mo. Bilisan mo at kinan mo na ang reseta para makaiwi na tayo.
Pagkatapos nilang kinan ang reseta, iniwiahat sila. Pagdating nila sa bahay, gustong makita ni Aling Isang ang resultang check-up, pero hindi pumayag sa mga ambo. Nang malaman niyang may ulcer lang ang kanayang asawa, gumaan ang loob niya ng konti. Kinakabihan, imiwi sa mga ambo ng habang-gabi na. Habang kimakain ang buong pamilya, imiwi siya ng lasing, hawak pa rin niya ang butalayang alak. Lumapit siya at imipo sa mesa at simahaf, ang halang niyo, no. Nakita niyo ng hang imiwi ako, wala man lang ni isa sa inayo ang sumakot. Nena, kinan mo akong bihas. Nang marinig ito ni Nena, tumayo siya at kimanan bihas para sa kanayang ama. Nagsimilang kimain sa mga ambo kasama ang kanayang pamilya, pagkatapos kimain, nagsalita siya kay Ariel, Ariel, nagtatrabaho ka pa rin ba kay Mang Tonyo? Dito lang ako magtatrabaho para may makain tayo. Nakita ko ang anak ni Mang Pedro kasing edad mo lang, pero 2 taon na siyang nagtatrabaho sa lungsod at mayaman na siyang ngayon, bakit hindi mo subikang magtrabaho sa lungsod? Ayoko, dito lang ako magtatrabaho. Nang marinig ito ni Mang Ambo, hindi siya nasiyahan. Sinabi niya sa kanayang anak, kailangang magtrabaho sa ibang lugar ang anak para imanlat, kaya hiwag kang tumira dito. Dagdag pa sa amin. Nakalala ako para kay nanay at sa 2 kong kapatid. Walang lalaki sa bahay, paano kang may mangyari? Anong sinasabi mong walang lalaki sa bahay? Nandito po ako, anong inaalala mo? Malalaki na rin. Naman ang kapatid mo, hindi na mahabata para makalala ka pa. Para ka lang pabigat sa pamilyang ito, wala ka namang naitutulong sa amin ni nanay. Patin ka ang bakot na sira, ilang beses na kitang sinabihan na ayusin pero hindi mo man lang ginawa. Sa kanan mong ikali, paano ako mapapanatag na imalis? Iwag mo ang gamiting dahilan para paktakpan ang sarili mo. Napakadiwag mong lalaki, pero ka na lang palisot. Hindi ko alam kung bakit nagkaroon akong anak na walang silbi na katilat mo. Hindi ko asenso. Kung magsalita ka naman, para bang ang tong pero alak at besayway asenso. Ako man lang nakakapagtrabaho para biyahin ang sarili ko at ang pamilya, ikaw naman pero mo lang nililistay ang perang pamilya samha iniman. Abat sumasahot ka na sa akin ngayon. Tingnan mo, masasaktan ko sa akin. Nakita ni Aling Pinang na magsasantika na ang ama kaya ahat siyang tumahit na para awatin. Tama na, nakikisap ako sa inayong 2, magtahal na kayo. Mag-inhay po kayo, paktatawanan lang tayong makakapitbahay. Ponso, lasang ang tatay mo, hiwag mo ng patilan. Timahimik ka. Naktutiro ako, anong alam mo? Narinig ni Ponso ang sinabing kanayang ina kaya iniwan niya ang kanayang kinakain at bumalik sa kanayang silit. Nakita ni Mang Andoy na imalis ang kanayang anak pero patiloy pa rin siya sa pagmimira, palit-ilit niyang sinasabi na si Ponso ay isang divag, walang talento at walang silbi. Ang ikali ni Mang Andoy ngayong araw ay lebang kakaiba para kay Aling Pinang. Kinabukasan, dali-daling bumabang kisina si Nena para hanapin si Aling Pinang, may hawak siyang isang pirasong popol. Nay, imalis si Kia Ponso. Nakilat si Aling Pinang nang marinig yun, anong sinasabi mo? Paano imalis si Ponso? Kanina ko pa po hinihising si Kia pero hindi siya sumasagot, pagpasok ko sa kwarto niya ay wala na siya, ang nakita ko lang po ay itong popol na nakapatong sa kanayang kama. Sabi ni Nena habang inabot sa kanayang ina ang popol. Akat kiniha ni Aling Pinang ang popol sa kamayang kanayang anak at binasa ng mabiti. Sa liam ay nakasilat, Nay, pasensya na po kayo at imalis ako ng biglan, pero hindi ko na po talaga kayang tisan po sa tatay. Pipenta po ako sa siyudad para magtrabaho, kapag may pera na po ako, susundain ko po kayo ni Nena at ni Bebeta para doon na po tayo tumira. Labas na nakilat si Aling Pinang nang mabasa ang kasalitang isinilat ng kanayang anak. Akat niyang sinabi kay Nena, bilisan mo, kinan mo ang telepono at tawakan mo ang Kia mo. Sa pamilya ni Mang Andoy, tanging si Ponso lamang ang may cellphone para sa kanayang trabaho, kaya ang telepono sa bahay ang hinagamit nila para makipag-ugnayan. Papunta pa lamang si Nena para tawakan ang kanayang kapatid nang bumaba si Mang Andoy at sinabi, imalis na siya, hayaan niyo na siyang imalis, bakit po kayong mag-ina ay nakpapanik? Nena, hindi mo na kailangang tawakan. Narinig ni Nena ang sinabing kanayang ama kaya nakalanghan siyang tumingin sa kanayang ina. Ibinasiwas ni Aling Pinang ang kanayang kamay at sinabi sa kanaya, sige na, tawakan mo na ang Kia Ponso mo.
Agat na tinawagan ni Nena ang kanayang kapatit. Hindi na nachtang kang pegelan paane mang andoy. Nang makalis na ang kanayang anak, limapit si Aling Pining at sinimilan nang pakalitan ang kanayang asawa, dahil sa ayo. Bakit mo ba kasi sinabihan kanin sa ponso kapon? Nakalit tuloy at imalis. Para matahan siya. Lalaki na piro na lang pakakang empleyado, palaki na lang sa malit na barang itu, paano siya asenso. Dapat may ambisayon sa bihay. Mach na ko sa'yo na katilat mo. Noong nakaroon ka naliki ka sa neko sa'yo mo kaya ka nakakanayan, gusto mo bang kayain kang anak mo? Gusto ko lang naman noon na makakaroon magandang bihay ang pamilya natin, pero sino ba ang makakala na makbabago ang panahon kaya naliki ang neko sa'yo ko? Ayaw kong matakot ang anak ko na mabigo kaya siya mohang diwag. Nang matapos silang makisap ay bumaba na si Nena, nakmamadali niyang sinabi sa kanayang makamahalang, tinawagan ko na po siya, pero hindi po sumasagot sa Kia Ponso. Labas na nakalala si Aling Pining nang marinig iyon. Sinabi ni Mang Andoy sa kanayang asawa, malaki na ayon kapag gusto niyang imiwi siya, hindi niyo na kailangang tawagan. Pagkatapos maksalita ay timayo si Mang Andoy at imalis. Kahit na sinabi yun kanayang asawa, nakalala pa rin si Aling Pining para sa kanayang anak. Samha sa minut na araw ay palaki niyang pinatatwak kay Nena sa Ponso, pero hindi ito sumasagot. Mabilis na kimalat sa buong barayo ang balita na imalis sa Ponso sa bahay. Naksimila na namang makisap-isap ang hatsismo sa tungkol dito. Isa sa kanila ang naksalita, iyay balita ko imalis daw sa Ponso, anak ni Mang Andoy. Well, narinig ko rin ayon, pero bakit daw imalis? Tapos sa habi pa imalis. Siguro sinabi na naman ni Mang Andoy na lasing kaya nakalit at imalis. Kawawa naman ang mga anak niya. Paano ba naman mohang ama na pinapakalitan ang mga anak kaya naklalayas? Pagkatapos. Noon hindi lamang nakilala sa Mang Andoy bilang isang lasing ho, kundi isa ring ama na sobrang higpit kaya imalis ang kanayang anak sa bahay. Nakarating kay Mang Andoy ang kaisap-isapang iyon pero hindi niya ito pinansin. Pagkatapos ng 3 araw na hindi nakpaparamdam ay timawag sa vaka sa Ponso para ipalam sa kanayang ina at makakapalit na ligtas siya, nakahanap na siya ang matitiran at trabaho sa siyedad. Kahit na sinabi yung kanayang anak, nakalala pa rin si Aling Pining. Ponso. Kapag nakasakit ka, sino ang makalaga sa iyo? Iniwi ka na lang, bahala na ang tatay mo kung ano ang sabihin niya. Hindi na nay. Desidido na ako, mahantay na lang kayo, sasandayin ko kayo para doon na tayo tumira. Maraming beses na sinabi yaw ni Aling Pining pero hindi nakinig sa Ponso. Samha sa minut na araw ay tinatawagan pa rin niya ang kanayang anak para pabalikan ito sa bahay. Sa hili, napakot na rin sa Ponso samha tawag kaya kapag nakikita niya ang nimerong kanilang bahay ay hindi na niya ito sinasagot. Pagkatapos ng ilang panahon na imalis sa Ponso sa bahay ay nagkaroon problema sa pamilya ni Mang Andoy. Mila nang pinag-aral ni Mang Andoy si Nena kasama ang anak ni Mang Cardo ay hindi na nito nakakamit ang kanayang bisikleta pero hindi iyon nakapagil para makipagkita ito sa kanayang kasintahan. Paminsan-minsan kapag walang nakakakita ay palihim itong imakayat sa bakod para makalabas. Kapag iwian na ay sinisendo siya ang kanayang kasintahan para bumalik sa eskwelahan at babalik din siya sa kanayang klase sa dating-dan. Nangyari yun ng maraming beses hanggang sa nakdesisyon ang eskwelahan na pansamantalang suspendihin siya. Nang hapon din yun ay timawag ang guro ni Nena para ipalam sa kanayang pamilya ang tungkol sa kanayang pag-aaral. Nandun din sa Mang Andoy nang marinig niya ang tinuhong telepono ay dali-daling imakayat si Aling Pining para sakitin ito. Pagkatapos niyang sakitin ang telepono ay malimanay na naksalita ang guro sa kabilang linaya, magandang hapon po, ako po si Reyes, guro ni Nena. Timatawag po ako para ipalam sa inyo ang tungkol sa pag-aaral ni Nena. May oras po ba kayo? May problema ba? May oras naman ako, sabihin mo lang. Kasi po madalas pong lumiliban sa klase si Nena. Marami na rin pong naksabi sa akin at pinaksabihan ko na rin siyang maraming beses. Nakpadala na rin po akong salat para makipag-isap sa inyo tungkol sa kanayang pag-aaral pero hindi po kayo nakpunta. Dahil po sa maraming beses na paglabak niya sa alitintinan ay napagdesisyon na po ang eskwelahan na pansamantalang suspendihin siya ang isang linggo. Nakilat si Aling Pining nang marinig yun, hindi siya makapaniwala kaya nagtanong siya, Mili, anong sinasabi mo? Madalas lumiliban sa klase si Nena.
Kailan kanach padalang salat bakit walang sinabi sa akin si Nina. Nang malaman ko po na lumiliban siya sa klase ay pinatawag ko po siya at nakpadala akong salat sa inayo. Siguro po hindi niya ibinigay sa inayo. Ahanan ba? Sige po pagdating niya sa bahay ay tatanungin ko siya. Nakisa pang ilang sandali si Aling Pining at ang bago niya ibinaba ang telepono. Paglingon niya ay nakita niya ang kanyang asawa na nakupo sa sala na halit. Dahil malakas ang tinuhong telepono ay narinig din ni Mang Andoy ang pag-isap nilang giro, halit niyang hinampas ang mesa at sinakawan si Nina, ang haling mo. Siguro nakikipagkita na naman sa boyfriend mo wala nang iba. Pagdating niya dito ay babalin ko ang kanyang hapa. Takot na takot si Aling Pining sa halit ng kanyang asawa. Kahit halit siya sa ginawang kanyang anak, nag-alala pa rin siya dahil baka bigbigin itong kanyang asawa. Nang hapon din iyon ay nakita ni Nina ang kanyang ama na naghihintay sa kanya sa sala. Pagkakita niya kay Mang Andoy ay para siyang nakakawang kasalanan, nakilat siya at naitol na sinabi, tay kararating ko lang po. Haling ka sa eskwelahan o kungsan? Ano po bang tinatanong niyo? Siyempre po haling po ako sa eskwelahan. Nakikipagkita ka pa rin ba sa lalaking ayn? Hindi po, wala po akong kinikita. Ano po bang sinasabi niyo, hindi ko po kayo maintindihan. Nang marinig yun ay ahat na namila ang maka ni Mang Andoy, ahat niyang hinampas ng antok si Nina. Habang hinampas siya ay sinasabi niya, saan mo natitinan ang maksinang haling sa iyong kamahalang? Bakit ka lumiliban sa klase? Siguro nakikipagkita ka sa boyfriend mo, diba? Hindi po tay, makinig po kayo, hindi po ako lumiliban sa klase. Nay, talanghan niyo ako. Hindi ito ang inang beses na hinampas si Ninang kanyang ama, pero mukhang halit na halit sa Mang Andoy, ang bawat hampas ay para bang gusto siyang patayin. Imiyak at hinihinging tulong si Nina. Narinig ni Aling Pining ang kanyang anak kaya dali-dali siyang imakat, hinawakan niya ang kamay ng kanyang asawa at nakisap, tay. Dahan-dahan lang, tanungin mina natin ang anak natin kung saan siya pumipinta, walang mangyayari kung bubugbugin mo siya. Kasalanan mo rin. 2. Noong nakaraan, kung hindi niyo ako pinakilanda ponso ay nadisiplina ko sana siya kaya hindi siya lumiliban sa klasen ngayon. Nang marinig yun ni Aling Pining ay imiko na lamang siya at imiyak dahil may pinturin ang sinabi ni Mang Andoy pero dahil nakalala siya para sa kanyang anak ay pinakisapan niya ang kanyang asawa na kimama. Pagkatapos ng ilang sandali na pakikipag-isap ng kanyang asawa ay kimama na sa Mang Andoy, imipo siya sa ipuan at sinabi kay Nina, ngayon timawak ang giro mo at sinabi niya sa amin na madalas kang lumiliban sa klase. Pinagsabihan ka na niya at nakpadala po siyang salat pero hindi ka po rin nakbaho kaya sinuspende kong eskwelahan. Hindi ka ba nahiya? Nag-aral ka ng maraming taon pero dahil lang sa isang bahay ay nasira ang lahat. Sa tingin mo, may mukha po ba kaming iharap sa ibang tao? Imiyak lamang si Nina sa sala. Alam niya na kapag nagsalita siya ay mas lalo pang makakalit ang kanyang ama. Itiniro siya ni Mang Andoy at sinabi, mabiti na rin at sinuspende kong eskwelahan, magtrabaho ka sa bakit kasama ang iyong ina para maramdaman mo kung ano kahirap kimitang pera. Ayaw mo mahirap, ipaparanas ko sa iyo kung ano ang pahirap. Pagkatapos magsalita ay tumayo si Mang Andoy at imalis. Nang makalis ang kanyang asawa ay dali-daling tinilanghan ni Aling Pining ang kanyang anak na imipo sa ipuan. Pagkatapos imipo ay imiyak siya at sinabi sa kanyang anak, bakit mo ginawa yun? Mabait ka namang bata, bakit ka lumiliban sa klase para makipagkita sa boyfriend mo? Simula nang pinag-aral ako ni tatay kasama ang anak ni Mang Cardo ay wala na akong oras para makipagkita sa boyfriend ko. Maraming beses niya akong sinisendo sa eskwelahan at gusto niya akong na limabas pero hindi ako makasama sa kanaya. Sabi niya miss na niya ako gusto niyang lumiban ako sa klase. Minsan akong lumiban pagkatapos ay panghalawa panghatlot. Imiyak na sinabi ni Nina sa kanyang ina. Nang marinig yun ni Aling Pining ay sinisi niya ang kanyang anak, bakit mo ginawa yun? Nabilak ka na sa pag-ibig. Baka hindi ka naman niya mo katilat ng pagmamahal mo sa kanaya. Hindi nay. Hindi niyo po siya nakikita kaya hindi niyo alam ang nararamdaman niya. Sigurado po ako na mahal niya ako.
Hendeku pasia nakikita kaya hendeku alam keng anu ang kanang pahkato, pero alam kuno keng mo kania ay hende kania sasabihan no limeban sa klase para makasama musia. Kapag kayong dalawa lang ang makasama ay maraming bahay ang morang manghari. Paano kapag may nanghari, mamahalin ko po kaya niya? Tama nanay. Wala kayong alam tungkol sa aming pahmamalan, wala kayong karapatan no maksalita ang hanan tungkol sa boyfriend ko. Halit no sinigawani niya na si Aling Pinang, pagkatapos ay halit siyang tumakbo papunta sa kanayang silid. Timanhin na lamang ang kanayang ina sa kanayang anak. Ang totoo, isa rin sa mga dahilan kung bakit nakakahanan si Nina ay dahil sa kalakayan kanilang pamilya, nainip na siya at hindi na makapagbukas sa kanayang pag-aaral. Sa panahong yun ay nakilala niya ang kanayang kasintahan, nokit siya sa kanayang panlabas na anayo at pagkakang malaya. Pagkatapos ng ilang panahon na makasintahan ay nabilak na si Nina sa pag-ibig, noong imasa siya sa kanayang kasintahan, ngayon kung ano ang sabihin ng kanayang kasintahan ay sinisinot niya. Pagkatapos ng araw na iyon ay natanghap ni Nina ang kanayang suspensyon mula sa eskwelahan. Pagkatapos masuspende si Nina ay nagsimula siyang tumulong sa kanayang ina sa bukid, bagamat sinuspende siya ay nakikipagkita po rin siya sa kanayang kasintahan. Sa halip na 5 sa araw ay lumalabas siya sa hobby, alis siya ang bahay at magtatago pa sa imahe. Sa panahong yun ay bumalik ang kanayang sakit sa tiyan, palagi siyang nakararamdam matinding sakit at para mabawasan iyon ay palihim siyang iminom gamot sa hobby. Mula nang imalis sa punso ay si Aling Pinang na ang humakawang makakawain sa bukid dahil sa pagod sa pagtatrabaho sa bukid ay mahimbing siyang natutulog sa hobby. Kaya walang nakapansin na lumalabas ang bahay si Nina sa hobby. Dahil sa paglabas niya sa hobby ay nakakaramdam siyang pagod at kilang sa tulog kapag nagtatrabaho sa bukid, palagi siyang nakikap at minsan ay nakakatulog habang nagtatrabaho. Napansin niyo ni Aling Pinang kaya tinanong niya ang kanayang anak, ano ba ang nangyayari sa iyo at palagi kang pagod? Hindi ka naman nag-aral pero bakit ka natutulog ng gabihin? Hindi nga po ako nag-aral pero kailangan ko pa rin magbasa para hindi ako mahili sa klase kapag bumalik ako sa eskwelahan. Pagkarinig ni Nina sa tanong kanayang ina ay nahanap siya ng dahilan para magsinungaling at hindi naktida si Aling Pinang sa kanayang anak. Limipas ang isang linggo na suspensyon ni Nina bago ang araw ng kanayang pagbalik sa eskwelahan ay sinabi ni Mang Andoy, bikas babalik ka na sa eskwelahan, mag-aral ka ng mabiti. Kapag inilit mo po ang ginawa mo ay titigilin na kita sa pag-aral. Opo. Sinabi ni Mang Andoy kay Nina ang kasalitang iyon habang kimakain siya ang kanayang hapinan. Inisip niya na pagkatapos ng isang linghong suspensyon ay natutunaw si Nina sa kanayang ginawa kaya hindi niya na ito ilitin kaya sinabihan niya na lamang ang kanayang anak at kampante siyang bumalik sa kanayang pag-aaral. Pagkatapos ng kanayang suspensyon ay hindi natuto si Nina sa kanayang kapagkakamali, nag-aral siyang ilang araw at pagkatapos ay lumiliban-mili sa klase. Kung saan siya pumipinta kasama ang kanayang kasintahan ay walang iba kundi ang hamutal sa bayan. Ngayon, lumalabas si Nina kasama ang kanayang kasintahan katilatang dati, papasok sila sa isang motel, balak ni Hila na lapitan si Nina katilatang dati, pero pinakalan siya ni Nina. Teka lang, may sasabihin ako sa iyo. Ano ba ang sasabihin mo, hindi ba pwedeng mamaya na? Hindi natitiwa si Hila nang marinig iyon. Sinabi ni Nina sa kanayang kasintahan, importante kasi kaya hindi pwedeng mamaya na imipo kami na at makinig ko. Ano ba ang sasabihin mo? Parang buntis ako. Pagkarinig ni Hila sa sinabi ni Nina ay nalaki ang kanayang hamata, naitaw niyang tinanong siya, buntis. Sigurado ka ba? Hindi ka naman nagbibiro, diba? Hindi ako baliw para pagbiruan ang bahay na kanan. Hindi po ako nagpapatingin, sumamit lang akong akit kaya hindi ako sigurado. Pero paano kapag buntis ako, paano na? Sabihan mo kaya ang kamahalang mo na makipag-isap sa kamahalang ko para magpakasal tayo. Bakit mo sa akin tinatanungan? Kung paano mo susulusainan an ay problema mo noan? Nang marinig iyon ni Nina ay nakilat siya at hindi siya makapaniwala sa kanayang naririnig kaya nagtanong siya, anong sinasabi mo? Anak mo to, tatakasan mo ang responsibilidad mo. Paano ko malalaman kung anak kun haan? Baka nakipagtalik ko sa ibang lalaki tapos ipapasa mo sa akin. May makakapa para sabihin yan. Mao ako pero hindi mo alam kung ano ang pagkato ko. Sa babaeng katilat mo ay paano ako magtitiwala, madali kang simiping sa akin, madali ka ring simiping sa iba.
Nang matapos magsalita si Hila ay sinampal siya ni Nina, imiyak niya ang sinabi sa kanya, "Wenha, bilak ako at minaw ko ang tong katilat mo." Pagkatapos nun ay dali-dali siyang tumakbo palabas ng motel. Habang naklalakad ay imiyak siya dahil sa pagmamahal niya sa maling tao. Pagkatapos ng araw na iyon ay nahihirapan si Nina na itago sa kanyang kamahalang na bintis siya, nakalala siya kung paano niya susulisainan ang kanyang problema. Naisip na rin niya na ipalaklak ang bata pero natatakot siya, nakakita na siya ng maraming eksena sa pelikula na pagkatapos ipalaklak ang bata ay hindi na makakabintis pa. Dahil doon ay mas lalo siyang natakot. Ngunit hindi matataho magpakailanman ang katotohanan, ngayon habang nakikas ng ploto si Nina kasama si Aling Pinang ay nakaramdam siya ng pagtitiwal na hindi niya napigilan kaya tumakbo siya sa banay para magsuka. Nakaramdam si Aling Pinang pagtataka at kaba, nakantay siya hanggang sa limabas ang kanyang anak sa banayo na mapitla, dali-dali niyang tinanong, "Ano ba ang nangyari sa'yo? Bakit ka nagsisika?" Sa hiro dahil nakpipiyat ako kaya sumakit ang tiyan ko. Nahanap ng dahilan si Nina para magpaliwanag, pero hindi nakalisot ang pagsisinunggaling niya kay Aling Pinang, nagseryoso ang kanyang ina at sinabi, "Hiwag ka ng magsinungaling, nakipagtalik ka ba sa kung sino para mabintis? Ano ba ang sinasabi niyo? Nakaral ako paano ako mabibintis? Iniliwal kita, ang mga ikinikilos mo ngayon ay ikinikilos ng isang bintis, sabihin mo kung sino ang amang batang iyan." Sabi ko nga wala na eh. Kung sinabi ko nang wala, bibili akong pragnansay ang mamaya at sisibikan mo sa harap ko, kaya mo ba? Nang marinig ni Hana ang sinabing kanyang ina, ay may kuno lamang siya at hindi sumagot. Nang makitang ina ang pakihaling anak, alam niyang tama ang kanyang hinala. Halit na halit siya at pinahampas sa Hana habang sinasabi, "Naki, anak. Bakit ka nakpakatanga? Sabihin mo nga, kung bintis ka, paano na ang mangyayari sa iyo?" Habang sinasabi yaw ni Aling Ising, narinig niya ang malakas na sigaw ni Mang Cardo, "Anong sinasabi mo? Sinong bintis?" Nang marinig ang sigaw, sabay na napalingon sina Aling Ising at Hana na may takot sa kanilang mukha. Medyo lasing si Mang Cardo ngayon. Natatakot si Aling Ising na baka saktan kanyang asawa ang kanilang anak, kaya nilapitan niya ito ipang magpaliwanag, "Parang mali ang narinig mo. Nahisap lang kaming anak ko. Iwag mo na siyang paktakpan. Lasing ako pero hindi ako bingi. Narinig ko lahat ng sinabi mo. Bintis ba sa Hana kung kanino?" Dahil alam nilang hindi nila may tataho sa kanaya, napilitan na lang imamin sina Aling Ising nang makasigurado silang bintis ang anak nila. Halit na halit sa Mang Cardo at nagtanong, "Bakit mo ginawa ito, anak? Dalahang bintis at nag-aral pa. Bakit mo sinira ang kinabukasan mo? Paano na ang pangharap mong makapagkolehiyo?" "Opo, patawad po, itay. Inay. Alam kong mali ako pero pakisap, hiwag niyo pong ipa-abort ang bata. Hindi ko kayang kitilin ang biyahing sarili kong anak. Alam na bang lalaki na bintis ka?" "Opo, sinabi ko na sa kanaya pero hindi niya inamin na kanaya ang bata." Nang marinig yun kanilang anak, parang halit at awa ang naramdaman mag-asawa. Hindi alam ng buong pamilya kung paano nila harapin ang sitwasyon. Pagkatapos ng ilang tanong, nalaman ni Mang Cardo na nakmamay-ari ang pamilyang lalaking isang yivelray soap sa bayan. Nakpasaya siyang pintahan at kausapin ang kamahalang nito. Itinaho ni Mang Cardo ang desisyon na ito sa kanyang asawa at anak. Kinapinan, imiwi sa Mang Cardo na lasing, tila marami siyang ininom na alak. Pagpasok niya sa bahay, halit na halit siyang simakaf, "Kaya kong bihain ang mga apo ko. Hindi ko kailangan kayo. Mga walang responsibilidad, itinatanggi ang mga apo, sooner or later mawawalan din kayong lay." Nang marinig nina Aling Ising at Hana ang sigaw ni Mang Cardo, dali-dali silang tumakbo. Nakita nilang nakaiha siya sa sahig, kaya agad nila siyang tinilanghan. Bagamat natimba, hindi pa rin tumitigil ang kanyang bibig sa pagmimira. Nang marinig ang hamira sa bibig ni Mang Cardo, naalala nina Aling Ising at Hana na pinintahan niya ang pamilyang lalaki at malamang na itinanghing mga ito na apo nila ang nasa sinapipinan ni Hana. Kinamahan, nang may masmasan sa Mang Cardo, nagkaroon siya ang seryosong pag-isip sa kanyang anak. Sinabi niya, "Anak, dahil hindi inamin kabilang pamilya ang bota, anong plano mo?" "Balak ko pong himinto sa pag-aral at ipanghanak ang bota at palakihin siya. Makakangsang na pa rin po ako.
Hindi madali ang mahpalaking bota. Isa po napakabata mo po marami ka pang harapin sa bihay. Maaaring mohang hadlang po ang batang ito sa iyo. Sa tingin ko ipalaklak mo na lang an. Mag-asawa ka po naman at magkakaroon ng ibang anak. Nang marinig yun, ahat na imiyak at nakmakawa sa hana, itay pakisap po. Iwak niyo po akong piliting ipalaklak ang bota. Ayaw ng kanila magpapakasama po ba tayo sa kanila? Pakisap po hayaan niyo po akong panatilihin ang batang ito. Nababalif ka na ba? Sinabihan kitang ipalaklak ang bota dahil gusto kong mapabiti ka. Paano ka makakapag-aral kung ipapanghanak mo ang batang ito? Sino ang makakagusto sa iyo? Alam ko pong mahal niyo ako at gusto niyong mapabiti ako pero mahal ko rin ang anak ko. Sana maintindihan niyo po ako. Talagang malaki ka na 5 kilo ang kapakpak mo kaya hindi mo na kailangan pakinggan ang sinasabing kamahalang mo. Sige gusto mong ipanghanak ang batang ito. Ikaw ang magtrabaho para behind siya. Pagkatapos ay halit na imalis sa mangkardo. Sa Mila noon hindi na siya nakikipag-isap kay Hana. Alam ni Hana na halit sa kanya ang kanyang ama kaya hindi siya naglalakas loob na lumapit ito. Hindi nagtagal kimalat ang balita na buntis sa Hana sa buong barangay. Pinipinas siya ang lahat na walang niya dalahang buntis. Tivang lalabas siya ang bahay naririnig niya ang isa pang tao. Ito ay labas na nakpalangkot sa kanya. Nitong hanakarang araw lalong sumasakit ang tiyan ni Mang Cardo. Ngayon nakita ni Aling Ising ang kanyang asawa na nakaiha at nakayakap sa kanyang tiyan. Inimas niya itong langis habang sinasabi, napapansin kong madalas sumakit ang tiyan mo nitong hanakarang araw. Bikas magpa-check up ka sa ospital. Malamang na bumalik na naman ang ulcer mo. Anong ipapa-check up? Magastos lang an. Iwak kang mohang kampante. Marami nang namatay dahil diyan. Hindi na ako makikipagtalo. Bikas magpa-check up ka sa ospital. Uwena, alam ko na. Iwak ka nang mareklamo. Kinamahan, patiloy na pinilit ni Aling Ising ang kanyang asawa na magpa-check up. Wala nang nakawa sa Mang Cardo kundi ang suminot. Pagkalis ang kanyang asawa, bumalik si Aling Ising sa kanyang kwarto. Balak niyang laban ang hakimot at inan. Nang ibarin niya ang kitson na madalas niyang ikan, naluh mila rito ang isang popol. Dahil naktataka siya, ay miko siya ipangpilitan ang popol. Ito ang resultang medical exam ng Mang Cardo. Nang mabasa niya ang konklusyon na fansa siya tiyan, labas siyang nakilat at hindi makapaniwala. Kailangan niyang basahin ng ilang beses bago siya naniwala na totoo ito. Sa sandaling ito, pimasok sa kanyang isipan ang kakaibang ikali ni Mang Cardo, tivang nakpapa-check up siya, ayaw niyang ipakita sa kanya ang resultang medical exam, dahil gusto niyang itaho sa kanya at samha anak niya ang tungkol dito. Habang nakatayo pa rin si Aling Ising at nakisip, nakmamadaling imiwi sa Mang Cardo. Malamang na napansin niyang nakalimitan niyang dalan ang popol na ito. Nang makita niyang hawak ang kanyang asawa ang popol, ahat siyang tumakbo ipangkinan ito na gustong itaho. Nang makita ni Aling Ising ang kanyang asawa, nagsimula nang tumilo ang kanyang haliha sa kanyang hapisngi. Nagtanong siya, bakit mo itinaho sa akin ito? Anong tinataho ko sa iyo? Sige. Pipenta na ako sa ospital. Kapag nahili ako, mahaba ang pila. Pagkatapos ay balak imalis ni Mang Cardo pero pinakalan siya ni Aling Ising. Hinablot niya ang popol mila sa kamay nito at sinabi, iwak ka ng magsinanghalang. Bakit ang laki-laking problema mo itinaho mo pa sa amin mga anak mo? Pamalaya tayo bakit hanuan na lang ang itinataho mo sa lahat? Alam ni Mang Cardo na hindi na niya may tataho kaya bimaling siya sa kanya at sinabi, kung sasabihin ko naman, wala ring mangyayari. Lalong mag-alala lang kayo. Mayroon tayong kapalaran kung gustong Diyos na kinan ako, wala na akong makakawa. Hindi siguradong may paraan pa para gamitin ko. Pipenta tayo sa ospital, susundin natin ang payong doktor, kahit kailangan natin ibenta ang bahay, kailangan ka namang gamitin. Habang sinasabi yun, hinila ni Aling Ising ang kanyang asawa palabas ang pinto. Nang makita yun kanyang asawa, hinawakan ni Mang Cardo ang kanyang kamay. Nagsimula na ring tumilo ang kanyang haliha. Hinawakan niya ng maihigpit ang kamay ng kanyang asawa habang sinasabi, Helena, Aling Ising. Kahit may kamot pa, hindi na ako may liligtas.
Ganuan talaga ang bihay natin. Nang marinig yun ni Aling Ising, mas lalo siyang imiyak. Sinisisi niya ang kanayang sarili na hindi siya nagbigayng sapat na atensyon sa kanayang asawa. Kung binigyan niya mas maraming atensyon ang kanayang asawa, maring iba na ang sitwasyon ngayon. Pagkatapos ng araw na yaon, patuloy na binibili ni Aling Ising ang makapakang gusto ni Mang Cardo ipang ipaklito siya. Hindi rin niya pinapayahang lumabas sa Mang Cardo ipang iminom ng alak. Bagamat alam niyang hindi nito mapapahan ang sakit ng kanayang asawa, gusto niyang habang nasa tabi pa siya ang kanayang asawa at mga anak, gagawin niya ang lahat ng kanayang makakaya para sa kanila. Sinabi rin ni Aling Ising kahana na tawahan sa pilot ipang imiwi. Ayaw niyang mamatay sa Mang Cardo nang hindi nakikita ang kanayang anak. Pero sa tibang tatawag sa Hana, hindi sumasahot sa pilot. Pababa ng pababa ang kalisahan ni Mang Cardo. Palala ng palala at pahaba ng pahaba ang makasakit sa tiyan. Ngayon, nakaiha sa Mang Cardo na nakayakap sa kanayang tiyan, ang sakit ay parang sumisipsip sa kanayang lakas. Labas na nawa si Aling Ising sa kanayang asawa. Sinabi niya kay Hana, tumakbo ka sa bahay ni Tito Bertu at tawagan mo siya. Sa Tito Bertu ay kapatid ni Mang Cardo. Ang bahay niya ay ilang hakbang lamang mula sa bahay ng kanayang kapatid. Dati napakalapit ng dalawang magkapatid. Nang maksimilang maklasing sa Mang Cardo, ilang beses na siyang pinaya ni Tito Bertu pero walang nangyari. Pagkatapos maraming beses, madalas na rin siyang imiwas sa kanayang kapatid, kaya limamah na rin ang kanilang relasyon. Nang marinig ni Hana ang sinabing kanayang ina, nakmadali siyang tumakbo papunta sa bahay ni Tito Bertu. Nang dumating siya, nakaupo pa rin sa Tito Bertu sa bahay. Tumakbo siya papasok at imiyak, Tito Bertu. Tito Bertu. Talanghan niyo po si Itay. Anong nangyari sa Itay mo at kailangan niya ang tulong ko? Sumasakit po ang tiyan ni Itay, sobrang sakit po. Nakaiha po siya at nahirap. Sa hiro madami siyang ininom kaya sumasakit ang tiyan niya. Sabihin mo sa inay mo na lahan siyang langas at sabihin mo sa Itay mo na hibak masyadong iminom. Baka mamatay po siya sa alto puso na. Bisay ako, wala akong oras para pumunta doon. Pagkasabi noon, malamang na tumalikod sa Tito Bertu at pimasok sa bahay, hindi niya pinansin ang pagtawag ni Hana. Dahil wala na siyang ibang makawa, kinailangan bumalik ni Hana at sabihin sa kanayang ina. Sa pentong ito, nawala nang malay sa Mang Cardo sa koma dahil sa sakit. Dahil wala nang ibang pagpipilian, kinailangan nilang himinging tulong sa kanilang makakapitbahay ipang dalhin sa Mang Cardo sa ospital. Pagkatapos ng ilang sandali na paghihintay sa labas ng emergency room, lumabas din ang doktor. Tinangkal niya ang kaniyang mask, imiling at sinabi sa makina, hindi makanda ang kalagayan ng pasyente. Nagsimula nang kimalat ang timor sa iba't ibang parteng katawan. Wala na kaming makakawa. Sa hiro dapat makanda na ang pamilya, maaaring mamatay ang pasyente animang oras. Nang marinig iyon ni Aling Ising, nanghinhinak ang buong katawan niya at hindi na siya makatayo. Tinilanghan sa Hana ang kanayang ina at imiyak ng malakas. Dapat sana ay manatili sa Mang Cardo sa ospital ng ilang araw para sa pagmamasid pero hindi siya pimayag. Gusto niyang imiwi. Ayaw niyang mamatay sa ospital. Nang makaiwi sa Mang Cardo, narinig ni Tito Bertu ang balita at pinuntahan ang kanayang kapatid. Napakainanon kayo ni Mang Cardo, halos nakaiha na lang siya sa koma at nakihintay ang kanayang kamatayan. Labas na nawa sa Tito Bertu nang makita ang kanayang kapatid, sinisisi rin niya ang kanayang sarili na hindi niya binigyan ng atensyon ang kanayang kapatid. Nang makita niya ang kanayang kapatid na nakaiha sa koma, hindi niya napigilan ang kanayang liya. Nang makita ni Mang Cardo ang nakmamantalang hamatang kanayang kapatid, sinabi niya, bakit ka biglang nakangyakan? Hindi kan ka imiyak nang pinapalo tayo ni nanay at tatay. Nang marinig iyon, ahat na pininasan ni Tito Bertu ang kanayang haliha. Nahimiti siya at sinabi sa kanayang kapatid, nakang malambot ka rin ngayon. Hindi ka na makabangon nang makita mo ako. Kailangan nating aminin na tumatanda na tayo at himihina na ang ating kalisahan. Nang marinig ang sinabing kanayang kapatid, tumawa sa Mang Cardo. Ang kaalala mila sa kanilang pagkabata ay nagsimilang bumalik sa kanilang isipan. Sina Mang Cardo at Tito Bertu ay ipinanghanak sa isang mahirap na pamilya.
Nang 10 taong gelang se Mang Cardo at 8 taong gelang se Tito Berto, namatay ang kanilang gemagelang dahil sa isang aksidente sa trabaho. Sa oras na yaon, walang siniman sa kanilang kamag-anak ang gustong ampinan sila. Sa noon kinailangan nilang magtalanghan ipang mabihay. Sa Mang Cardo ay labis na nakmamahal sa kanayang kapatid. Madalas niyang tisan ang gutom ipang mabahan ang kanayang kapatid ng isang magandang bihay. Para kay Tito Berto, sa Mang Cardo ay parang ama at kapatid. Palagi niyang ikinakalang ang kanayang kapatid. Nang isipin niya ang haalala sa nakaraan, hindi nila maiwasang mukhang emosyonal. Sa sandaling ito, mainang sinabi ni Mang Cardo sa kanayang kapatid, may gusto akong ipakisap sa iyo. Papayag ka ba? Animan yun, sabihin mo lang. Kahit ano kahirap, gagawin ko para sa iyo. Alam kong hindi na ako magtatagal. Gusto kong hilingin sa iyo na pagkatapos kong mamatay, alagaan mo ang aking anak, lalo na si Junior. Masyado pa siyang bata, kailangan pa niyang tong magtuturo sa kanay ipang mukhang isang mabiting tao. Bakit mo sinasabihan? Kailangan mong himaling ipang alagaan ang iyong asawa at mga anak. Napakabata pa ni Junior at kailangan niyang kanayang itay sa tabi niya. Alam ko kung ano ang kalisahan ko. Ipakpalakay mo na ito na ang aking halanghabilan. Talanghan mo ako. Nang marinig iyon kanayang kapatid, imiyak siya at tumango para panatahan ang kanayang kapatid. Nang makita ni Mang Cardo na pimayak ang kanayang kapatid, limitaw ang isang nakiting kasiyahan sa kanayang halabi. Sa habang iyon, dinala ni Hana ang likhaf para ipakan sa kanayang itay. Ang bata sa sinapipinan ni Hana ay 5 biwan na rin at mas mabigat siya. Pinakmasdan ni Mang Cardo nang mabiti ang mapitlang makang kanayang anak bago siya nagsalita, noong nakaraan, madalas kitang pakalitan at saktan. Nakalit ka ba sa akin? Paano ako makakalit sa inayo? Alam ko pong gusto niyo lang akong mapabiti. Nagsisisi lang po ako noon na hindi ako nakinig sa inayo kaya nangyari ito. Binaka ko ang inasahan niyo sa akin. Iba-iba ang tao, iba-iba ang kapalaran. Marahil hindi ka magtatagumpay sa pamamagitan ng pag-aaral pero maaari kang magtagumpay sa ibang paraan. Magpakatatak ka lang at mabihay. Nang marinig iyon ay miko lamang si Hana at nanahimik. Itiniro ni Mang Cardo ang kanayang aparador at sinabi sa kanayang anak, buksan mo ang aparador, hanapin mo sa ilalim ng halimang damit ko. May maliit na balot doon. Kinan mo iyon at ibigay sa akin. Nang marinig iyon ni Hana, mabilis siyang suminot. Kiniha niya ang isang balot na binabalot ng maayos ni Mang Cardo. Binuksan ni Mang Cardo ang bawat layer na may pakingat at sa loob ay may 2 gintong singsing. Iniabot niya ito kay Hana at sinabi, ito ang regalo na pinahirapan kong ipinin para sa iyo. Iwag kang mag-alala, hindi ako naknakaw. Dapat sana ay ibibigay ko ito sa iyo sa araw ng kasal mo pero wala na akong oras. At malapit ka na ring manhanak. Maaari mo itong ibenta ipang mahkapera ka para sa iyong anak. Sa totoo lang, araw-araw imalis sa Mang Yose sa bahay ng napakaha, hindi daw pumipinta siya sa animang-iniman para maklasing, ngunit araw-araw siyang pumipinta sa palengkeng bayan para makbiyak ng kargamento sa isang pansiteria. Sa mahabakanting oras, sinasamantala pa niyang mahanap ng habasayo na ibibenta para kimitang pera. Dahil alam niyang hindi na siya magtatagal, lalo siyang nagsisimikap na magtrabaho para makapag-ipon ng kanti para sa kinabukasan ng kanayang 3 anak. Nang makita ang ginawa ni Mang Yose, akat na napahukol sa liya. Determinado siyang hindi tanggapin ang 2 singsing. Habang imiyak, sinabi niya, tay, balak mo bang iwan kami ni nanay? Kailangan mo pang hintayin ang pagdating iyong apo. Itaho mo ang 2 singsing na yan, hindi ko iyan kikinin. Wala pa akong nakawa para sa iyo, ngayon na alis na ako, hindi mo pa ba tatanggapin para mapasaya ako? Habang nakikinig sila kay Mang Yose, mas lalo siyang imiyak. Nakisap ang mag-ama ng napakatagal, tila sinabi na ni Mang Yose ang lahat na nasa piso niya sa kanayang anak. Nakbikas din sila ang kanayang piso at nakiwento sa kanayang amang maraming bahay. Simula nang malaman ni Lia na may sakit sa Mang Yose, araw-araw niyang tinatawakan sa Ben, ngunit sa tivang tatawak siya ay hindi nito. Sinasakot ang kanayang katawak. Ngayon, tinawakan pa rin ni Lia ang kanayang kapatid, sa kabitihang palat sinakot ni Ben ang kanayang tawak. Nang marinig niya ang buses ng kanayang kapatid, akat na sinabi ni Lia, Kia. Imiwi ka na akat.
My fansa si tatay at malapit nang mamatay, imiwi ka na sabay kasama si tatay. Sinabi pa yan sa iyo ni nanay. Sinabi ko na kapag kimita na akong maraming pera, babalikan ko si nanay at kayong dalawa at dadalhin ko kayo sa lungsod para maniran, hindi pa ngayon ang tamang panahon. Sa tingin mo ba papipilitin ako ni nanay na magsinungaling tungkol sa sakit ni tatay? Hindi ko alam, pero sa pagkakataong ito kung hindi ka iwi, tiyak na magsisisi ka. Yan lang ang sasabihin ko, nasa sa iyo na yan kung paano mo isipin. Pagkasabi nito, halit na ibinaba ni Leah ang telepono. Sa kabilang banda pagkatapos ibaba ni Leah ang telepono, nakaramdam pagtataka si Ben hindi pa rin siya makapaniwala na may cancer ang kanyang ama at malapit nang mamatay. Ilang biwan pa lang ang nakalipas nang ipasiri niya ito at sinabi lang na mayroon itong gastritis, paano noch ang ganito kabilis ang paklalang kanyang sakit. Baka man hindi siya naniniwala sa pagkakataong ito nakpasaya pa rin siyang imiwi sa probinsya, gesturen niyang bisitahin ang kanyang ina at dalawang kapatid. Pagkaraan ilang araw nang pimasok si Aling Ising para pinasan ang kanyang asawa, nagsalita si Mang Yuse sa kanyang asawa, Mare, wala akong pinagsisisihan kung mamatay man ako, naalala ko lang si Ben. Gusto ko siyang makita sa hiling pagkakataon. Ngayon mo lang naalala ang iyong anak. Bakit mo siya ininis nun para imalis? Ngayon nagsisisi ka na. Kung hindi ko ginawa yun, paano niya maiwanan ang mahirap na probinsyang ito at magtatrabaho sa lungsod? Alam ko na sa tatlong anak, si Ben ang pinakamamaw mo. Siya ang panghanay at ang anak na isinilang noong pinakamahirap ang ating pamilya. Ngunit hindi mo kailangang mokhang maihpit sa kanaya, kamukha mo siya, mataas ang kanayang pagpapalaga sa sarili. Kaya madalas na nakakaroon, hindi pagkakanawan ang ama. Dapat lang na mokhang kamukha ko ang aking anak. Gusto kong magtrabaho siya sa lungsod para magkaroon siya ng magandang kinabukasan. Sila ni Tess, anak ni Mang Tunayo, ay nakmamalan, ngunit sinasabing pamilya nila na wala siyang kinabukasan, ayaw nilang makipagrelasyon kay Tess ang anak nila. Gusto niyang protektahan ang kanyang pag-ibig, kaya kailangan niyang magbago. Nang marinig ito, nakilat si Aling Ising. Akala niya walang pakialam sa Mang Yuse, hindi interesado sa kanyang pamilya, hindi niya inasahan na nakakamali siya. Tahimik siyang nakmamalasakit sa kanyang mga anak, mahal niya lamang ang kanyang mga anak sa kanyang sariling paraan. Hindi pa nakapagsasalita si Aling Ising nang pimasok si Ben sa pintuan. Lumiot siya sa tabing ang kanyang ama at nagtanong, Tay, patawarin mo ako. Noon hindi ko maintindihan ang iyong puso, madalas kitang sinisisi, ngayon ko lang nalaman na tahimik kang nakmamalasakit sa amin. Patawarin mo ako dahil hindi ko alam ito. Nang makiwi si Ben, gusto niyang makita ang kanyang ina at dalawang kapatid. Nang makarating siya sa silid ng kanyang hamahalang, narinig niya ang pag-isap ng dalawa. Hanggang sa pentong ito niya lamang nalaman ang pagmamahal na ibinigay ng kanyang ama sa kanya. Ang makakinawa niya sa kanyang ama ay bumalik sa kanyang isipan, na nakdulot kay Ben matinding pagsisisi. Nang makita niyang mahina ang kanyang ama na nakaiha sa koma, alam niyang totoo ang sinabing kanyang kapatid. Hindi niya napigilan ang kanyang sarili na imiyak. Nang makita ang kanyang panghanay na anak, nakilat ang mag-asawa. Nang makita ni Mang Yuse ang kanyang anak na imiwi, nakilat siya at sinabi, Bakit ka imiwi dito? Paano ang iyong trabaho sa lungsod? Nakbitaw na ako, hiwag kang makalala. May sakit ako, bakit hindi mo sinabi sa pamilya nang makpatingan ako? Bakit mo itinatago? Niyakap ni Ben ang kanyang ama at imiyak. Nang makita ni Mang Yuse ang kanyang anak, labis siyang nasaktan. Sinibikan niyang pigilan ang kanyang haliha at ngumiti at sinabi ang ilang salita para alivin ang kanyang anak. Nang makita ni Aling Ising na mas nakakanawan ang kanyang asawa at anak, labis siyang natiwa. Baka man madahil na ito, mas mabiti ito kaysa sa hindi kailanman manawan kanyang anak ang kanyang ama. Pagkatapos ng araw na iyon, nakbitiw si Ben sa kanyang trabaho at nakalaga sa kanyang ama sa makahalang araw nito. Ang kalisahan ni Mang Yuse ay mina-araw-araw, ngunit nang makita niya ang kanyang pamilya sa kanyang tabi, labis siyang natiwa. Minsan nang nakaupo si Ben at nakikipag-isap sa kanya sa silid, hinawakan ni Mang Yuse ang kamay niya at sinabi, Ben, ikaw ang panghanay sa pamilya, alalahanin na talinghan ang iyong ina at alahan ang iyong dalawang kapatid, naintindihan mo.
Nakagawa na pagka kamali sa liya, kung makakita siya ang tong tinay na nakmamahal sa kanaya, tandaan na suportahan siya kung. Hindi siya masiverte, hiwag mo siyang pilitin. Opo, naintindihan ko. Bata pa sa baldo, alalahanan na alakan at tiruan mo siya ipang mohang isang mabiting tao. Naintindihan ko, tiyak na papangharalan ko siya, tiyak na mohang mabitikomang lalaki talat mo. Nang marinig ito ni Mang Yose, nagmiti siya ng buhaya. Iminto siya saklit para makpahay nga baho makpatiloy, hilahin mo ang drover sa ibaba ng kama, kinan mo ang passport. Ang sising drover ay nasa bulsang akong yakit. Nang marinig ito ni Ben, ahat niyang sininot. Nang makya niya ang passport, nagsimula siyang maksalita, may pera dito, kalahati para sa yayo, kalahati para sa kapatid mong si Baldo. Napakabata pa niya, kaya panatilin mo mina ito para sa kanaya, kapag limaki na siya at makapagtisisang para sa kanayang sarili, ibigay mo sa kanaya ang kalahating pera. Tay, kailangang ikaw ang makbigay nito sa kanaya, kailangang hintayin ka namin na limaki siya. Alam kong wala na akong maraming oras, ang halang-hilang ko ay alakan ang aking mga anak, kinan mo ang passport na ito para matahimik na ako. Nang makita ni Ben ang mapitlang katawan kanayang ama, alam niyang wala na siyang maraming oras, kaya tinanghap niya ang passport ng imayak. Tila ibinibigay ng kanayang ama ang lahat ng kanayang pagmamahal sa dalawang magkapatid. Samkahalang araw ni Mang Yose, may isang babaeng hindi niya kilala na bimisita sa kanayang pamilya. Nang imibisi aling isang haling sa palengke, nakita niya ang isang baba na nakatayo sa harap ng kanayang bahay. Nang makita niya ito, limapit siya sa baba at nagtanong, Miss, kailangan mo bang tulong? Nang marinig ng baba ang buses, nakilat siya at limangon. Limapit siya kay aling isang at nagtanong, ako po ba ay nasa bahay ni Mang Yose? Tama, sa Mang Yose ang asawa ko. Sino ka? Kaibahan niya ako sa bayan, narinig ko na may sakit siya kaya bimisita ako. Nang marinig ito ni aling isang, pinakmasdan niya ang baba sa kanayang harapan saklit bago pinapasok ang baba sa bahay. Nang makita ni Mang Yose ang baba, nakilat siya, nakisap ang dalawa ng malapit. Nang makita ni aling isang na kaibahan kanayang asawa, limabas siya para hayon silang makisap. Nang makita ni Ben at Lia ang ina nila na may kasamang babaeng hindi nila kilala, nakilat sila at imakat para magtanong. Nang malaman nila na kaibigan ito ang kanilang ama, mas lalo silang naktakatungkol sa pagkakakilanlan ng baba. Pagkalabas ng baba sa silid ni Mang Yose, nagsalita si aling isang, maupo kami na dito at iminong sa bago ka imalis. Nang makita ang baba na nakalok siya, sumang-ayon siya. Sa oras na ito, nakupo na rito sina Lia at Ben nakisap sila saklit bago nagtanong si Ben, paano mo nakilala ang aking ama? Mayroon akong pansiteria sa palengkeng bayan, siya ang empleyado ko. Napakasipag ang iyong ama, sa tivang may bakante siya, pumipinta siya para mahanap ng kabasayo na ibebenta. Gusto niyang makipon para sa kanayang pamilya, kahit na nalaman niya na may sakit siya, hindi pa rin siya nakpakamot kaya limala ang kanayang sakit. Pagkatapos marinig ang sinabing baba, hindi napigilan makina ni aling isang ang kanilang haliha. Nakaramdam silang pagkakasala at mas nova kay Mang Yose. Limalabas na tahimik siyang humawang maraming bahay para sa kanayang pamilya. Pagkatapos ng ilang sandaling pakisap, tumayo ang baba para imalis. Dumating na ang araw na hindi gustong dumating pamilya ni Mang Yose. Sa Mang Yose ay nakaratay sa koma nakihingalo. Lahat ng kanilang kakamag-anak ay naroon sa kanilang bahay. Si Baldo na 8 taong lang po lamang ay napakabata po para malaman ang kakilakilabot na kamatayan. Alam lamang niya na iwanan siya ang kanayang ama at pipinta sa malayo. Imiyak siya kay Mang Yose, Tay. Manatili ka sa amin. Iwag kang imalis. Baldo, mohang mabait ka, makinig ka sa iyong ina at makakapatid. Ikaw ay palahang isang mabiting bata, iwag kang imiyak. Nang marinig ito ni Baldo, ahat niyang pininasan ang kanayang haliha, nahinit naririnig pa rin ang kanayang pakagpi. Kahit sino sa silid na nakakitang tanawang iyon ay hindi napigilan ang kanilang haliha. Tinignan ni Mang Yose ang mukhang kanayang hamahal sa bihay at ipinikit ang kanayang hamata. Imalis sa Mang Yose. Nang ililibing sa Mang Yose, malakas na imilan. Tila imayak din ang langit para sa isang ama na labis na nakmamahal sa kanayang mga anak.
Moreng maipsan panahon ang kalangkitan sa pesong lahat ng miyembrong pamilya na hinatiyak na sa pesong bawat isa ay mayroong isang piwang na hindi kailanman mapipino. Sa bihay, walang mas nakmamahal sa atin kaysa sa ating hamahalang, ang paron lamang nilang pakmamahal sa atin ay medayo iba sa kung ano ang inaisip natin. Nahinat mahalan natin ang ating hamahalang araw-araw, ipang sa bandang hili, kahit anong mangyari, hindi tayo magsisisi sa ating kakanawa sa nakaraan.